Sa Aosta Valley, isang malagim na pangyayari ang nangyayari ngayon sa lugar ng Italy na talaga namang kung iyong makikita ay parang Ice Age ang lugar ngayon ng Italy. Isang malagim na pangyayari ang ating tutunghayan sa content na ito. Ating itong pag-usapan, mga kaibigan. Hinihikayat kita, kaibigan, na kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel ay maaari mong i-subscribe ang ating channel at i-click ang notification bell at lubos namin itong ipinapasalamat sa inyo. Salamat, kaibigan, sa iyong suporta. Sa Aosta Valley, Italy, naranasan ang isang kahangahangang pangyayari na nagdulot ng malakas na pag-ugong sa Aosta Valley na nagdala ng malakas na pag-ulan ng nyebe sa mga hangganan ng mga rehiyon ng Alpino.